Hello guys, andito kami sa palengke ng Bani ngayon at Bani, Pangasinan at namimili. Siyempre, bago kami dumiretso sa hideout namin, mamimili muna kami ng mga lulutuin namin pagkain para meron naman kami pagkain doon bago kami pumunta sa hideout. Yung mga wala pa, So ayan guys, nakapamili na ang ating mga ka-group rider. So pupunta na tayo ngayon sa hideout sa bahay ng ating kagrupo at para lutuin na ang mga pagkain at makapag-relax na rin, makapagpahinga na rin. Then maya maya maliligo na kami sa Agno.
guys, andito na kami sa sa hideout namin. So magluluto na kami ng ng pagkain. Ang cook namin ay si ating cook. Yan. Yan. Ano kaya ang lulutuin niya? Mukhang masarap ang lulutuin niya kasi meron ng karne ng baboy at meron pang Chicken paa ng manok. Paborito talaga eh. Sino ba yung paborito niyan, boss? Paborito ni Ma'am D. Itong, saan ba dito yung paborito niya? Baboy na ito. Pops Bal, ano unahin mo lutuin? Baboy. Sinigang na baboy. Kaya pala bumili tayo kanina ng gulay. So, habang niliwa na ang gulay, kaya nagbabalat muna si Pops Bal ng... Ano yung binabalatan mo? Gulay din ba? Ay, hindi pa. Papal ng manok. Papal ng manok yun. Ayan, poging chef namin. Marketing na, cook pa, rider pa. Idol Pops Bal RG.